Bago natin simulan ang mga kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Jordan M. Ikawat, Shikamaru Ordanza, Chomax Chomax, Cher Patricio, Maria, Kalpot TV, Maria Katrina Rosialda, at sa mga nag-renew ng badge na sina Pretty Momshi, happy 1 year sa'yo, Dustin Jericho Ray, Earlier Ramos, Mami Budang, Shieli, Admin Dio Boyo, Don Guerzo, Christine Luyaw, Joanne Marie Gorantes, Paji Jegira, AJ Jacob, Erica Shiele Biscara, Sol Roloqui, Incognito Stories, subscribe kayo dyan, Lester Malabarbas, Rita Enriquez, Irene Gonzaga, Crazy Mac Official, Celestial Giselle, Aldrin N. Bagaan, Skylight, Miss KCA, at kay Pillow. Maraming salamat sa inyo. Pasensya na rin kasi matagal ako nawala. Simulan na natin to. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Unang karanasan kay Roxanne. Magandang tanghali, Pinuno. Nais ko sanang maibahagi ang kwento ko sa channel mo tungkol sa karanasan ko noong mga panahong nagdadalaga pa lamang ako. Itago mo na lang ako sa pangalang Roxanne. Taong 1990, Takurong, Sultan Kudarat. Itong mga panahong ito, Pinuno, kasalukuyan kaming tagabantay sa malawak na tubuhan doon sa lugar na aking kinagisnan. Napakalawak ng lugar na yon na talaga namang madadama mo ang buhay ng kalikasan. Meron akong 3 pang kapatid na itago na lang natin sa mga pangalang Maria, Isabel, at Julio. Nag-iisa lang na lalaki si Julio sa aming pamilya at siya rin ang maraming gawain sa aming bahay. Ang aming ina kasi ay naparalisa mula nung ipinanganak ang bunso namin na si Maria. Kaya ang tanging nagtataguyod sa amin noon upang mabuhay ay ang kuya ko, tapos ang aking ama. Minsan nagsasaka sila ng tubo at paminsan naman ay kumukuha sila ng mga damong ginagawang walis. Madalang pa ang tao sa lugar namin noong mga panahong yon. Napakahirap ng transportasyon doon. Gawa ng hindi ito gaanong pinapasukan ng mga sasakyan. Kaya kung gusto mong makarating sa nayon, ay wala kang pagpipilian kung hindi ang lumakad o ang sumakay sa kalabaw. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, nasa edad 16 ako noong naganap ang pangyayaring yon. Karanasan ito ng nanay kong paralisado noong minsan siyang sinapian ng mga nilalang na nakapaligid sa aming lupain. Di nga namin lubos na akalaing mangyayari ang mga bagay na yon sa aming ina, gawa ng hindi naman yon nagsisilabas ng bahay. Isang araw, bigla na lang nag-iba ang pakikitungo sa amin ni nanay. Naging iritable na ito. Tapos napakarami na nitong ginagawang kakaiba. Hinahayaan lang namin yon dahil sa baka yun lang ang paraan niya upang tanggalin ang kanyang bagot na nadarama. Nakaratay na lang kasi yun sa aming higaan. Bale, tuluyan ang naging baldado ang aming ina. Nay, ano bang ginagawa mo? Tanong ko dito. Wala naman, anak. Doon ka na at medyo abala kami. Wika nito sa akin. Agad naman akong umalis sa silid ng aking ina dahil sa meron itong ginagawa. Habang naglalakad ako ay bigla akong napaisip sa kanyang sinabi. Kami? Wala naman siyang kasama dun ah. Wika ko sa aking sarili.
Agad naman akong bumalik sa silid ng aking ina upang tingnan kung sino ang kasama nito sa kwarto. Pagsilip ko dito ay bumungad sa akin ang nilalang na kasama ng aking ina habang ito ay nagsusulsi ng aming kumot. Hindi ko yun naaaninag pinuno, pero kitang-kita ko ang nilalang na nakaupo sa higaan ng nanay ko. Doon nanlaki ang aking mga mata dahil sa gumagalaw ang mga unan na katabi ng aking nanay. Nakangiti lang naman yon habang nagsusulsi na para bang kilalang-kilala na niya ang nilalang na kanyang kausap. Nang makita ko ang lahat ng yon, ay wala na akong sinayang na oras at dali-dali akong tumungo sa lugar kung nasaan ang aking mga magulang. Si Ate Isabel noong mga panahong yon ay nasa labas kasama ni Maria na naglalaro. Si Julio naman at ang tatay ko ay nasa bukid noong mga panahong yon. Paglapit ko sa aking mga kapatid, ay nagpasama ako dito upang tingnan ang aming ina. Hindi pa kasi ako kumbinsido sa aking mga nasisilayan nung mga oras na yon at nais kong sila mismo ang magkumpirma tungkol sa aking nasipat kanina. Sinamahan naman ako nito hanggang sa madapo na nga kami sa silid ng aking ina. Pagtingin namin dito ay biglang napatakbo si Isabel na sumisigaw. Sumisigaw yon na para bang takot na takot sa kanyang nasilayan. Halos hindi namin mapatigil ang pag-iyak nito nung mga oras na yon. Napawi lang ang takot ni Isabel nang dumating na ang aming kapatid at ama. "Tay! May kasama si nanay!" Sigaw ni Isabel habang lumalapit sa aming tatay. "Ha? Ano bang sinasabi mo?" Tanong ng aming ama. Agad namang pinuntahan naming mag-anak ang aming ina. Pagdating namin sa silid nito, ay doon namin nasilayan sa unang pagkakataon ang paglakad ng paralisado naming ina. Agad itong nilapitan ng aming ama upang yakapin. Galak na galak kasi ng mga panahong yon ang aking ama nang makita niya ang kanyang asawang nakakapaglakad na. Paglapit niya kay nanay, ay bigla siyang tinulak nito na siyang naging sanhi upang mabalian si Papa ng buto sa likod. Nagsisisigaw ang aming ama noong mga panahong yon dahil sa sakit na iniinda nito. Matapos yan ay biglang tumawa ang aming ina na animoy isa itong demonyo. Hindi namin alam ang aming gagawin kung hindi ang tumakbo papalayo rito. Ang kuya ko naman ay gumamit na ng puwersa upang mapigilan ang pagwawala ng aming ina. Pero kahit malakas ito ay hindi yun umuubra kay nanay dahil nga sa may nakasapi dito. Nagsitakbuhan na kami nun pinuno, pero tumigil ako upang makita ko ang buong pangyayari. Nang tuluyang nakawala ang aming ina ay hindi na ito napigilan pa. Tumungo yun sa ilalim ng aming bahay. Tsaka naghukay yun sa puno ng akasyang malapit sa bintana ng kanyang silid. Naghukay yun kahit natatanggal na ang kanyang mga kuko sa kamay. Napakatigas kasi ng lupa doon pinuno. Di basta-bastang mahuhukay gamit-gamit ang mga kamay. Matapos nitong maghukay ay umupo yun sa tabi ng puno na nakayuko. Nang bumalik na ang aking dalawang kapatid na babae, ay meron itong kasakasamang matandang lalaki. Humana pala ang mga yon na pwedeng makatulong sa amin upang mapigilan si nanay. Awa naman ng Diyos, isang manggagamot ang lalaking nahingian nila ng tulong. "Diyos ko! Sinapian!" Wika ng matanda habang papalapit sa aming nanay. Agad namang hinawakan ito ng ama ko at ng kuya ko
upang hindi na ito tuluyang makatakas. Bigla namang nagpumiglas ang aking ina nang inihip-ihipan yon ng manggagamot. Ilang minuto lang ang lumipas ay biglang natauhan ang aking ina at bumalik yon sa pagiging paralisado. Di nga yun makapagsalita, Pinuno. Sinabihan lang kami ng manggagamot na yon na mag-alay ng isang buong manok sa punong yon at panalangin. Ginawa naman namin yon. At magmula noong naalayan na namin, ay hindi na kami ginambala pa. Hanggang ngayon, Pinuno, ay nakatatak pa rin yun sa aking isipan nung minsang sinapian ang aking ina ng isang nilalang na kung tawagin sa amin ay buro. Ikalawang karanasan kay Budoy. Pinuno, itago mo na lang ako sa pangalang Budoy. Nais ko sanang magbahagi ng kwento sa channel mo. Maraming salamat sa pagkakataon na to, Pinuno. Dahil binigyan mo kami ng pagkakataong maibahagi sa inyong manonood ang aming kwento. Bago ko umpisahan ang kwentong ito, Pinuno, ay taos-puso akong nakikiramay sa pagkawala ng iyong butihing ina. Patawad, Pinuno, dahil ito lang ang tangi kong magagawa upang samahan ka sa oras ng iyong kalungkutan. Naway mag-iingat kayo palagi, Pinuno. Hindi ko man alam ang iyong pinagdadaanan ngayong oras na ito, pero sana'y makatulong ang aking munting dasal na inalay para sa paglalakbay ng kaluluwa ng iyong ina patungo sa lugar ng ating Ama. Umpisahan na natin ang kwento. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, nasa taong 1978 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Iloilo. Kung di nyo na itatanong, isa akong antingero magpahanggang sa ngayon. Ang aking ama na isa ring antingero ang siyang nagturo sa akin kung paano makakaligtas sa mundong ito na punong-puno ng nilalang na mahihiwaga. Di ako nang gagamot, Pinuno. Bagkus ay nakatuon lang ang aking atensyon sa pagpapalayas ng anumang masasamang nilalang. Tumutulong ako sa kapwa pero hindi ko masasabing panggagamot na nga ang mga yon. Aswang, mga sapi, naengkanto, yanggaw, barang, at kung ano-ano pa ang kaya ko lang pagalingin. May limitasyon din kasi, Pinuno, sa bawat karunungang taglay ng isang tao. Ang kwento kong ito ay tungkol sa bantay ng puso ng saging noong minsang tinangka ko itong kunin. Nakadepende na yan sa inyo kung maniniwala kayo sa kwento ko. Noong mga panahong yon, Pinuno, ay nabubuhay pa ang aking ama. Minulat ako nito sa matalinhagang mundo hanggang sa ito ay namatay. Purong kanan kami hanggang sa ngayon. Ako kasi ang pinakamatanda sa aming magkakapatid, kaya ako ang napasahan ng karunungan ng yumao kong ama. Noong nasa edad 15 ko ay hindi talaga ako lubos naniniwala sa ganoong uri ng bagay. Kahit ganon ang nakagawian sa tahanan namin, ay hindi pa ako lubos na naniniwala sa mga yon. Minsan, Pinuno, nakikita ko ang ama kong yon na merong kinakausap sa isang puno na nasa labas ng aming bahay. Matagal itong nakatayo doon na halos abutin din ng isang oras. Yung paningin ko sa ama kong yon ay parang nawiwili ito sa sino mang kausap niya. Pagbalik noon sa bahay namin ay tinatanong ko yon kung ano ang pinaggagawa niya roon. Ang tanging sagot lamang nito sa akin ay palaging, basta. Yan lang palagi. May katandaan na noong mga panahong yon ang aking ama, kaya pilit na akong tinuturuan ito ng mga bagay na nais niyang ipasa sa akin. Ako naman bilang masunurin at takot sa kanya, ay hindi tumutol
sa kung anong nais niyang gawin para sa akin. Alam ko din naman kasing para sa akin din naman ang lahat ng yon. Isang araw, sinamahan ako ng aking ama na kumuha ng isang mutya. Oo, pinuno. Matapos kong makapag-aral ng lihim na karunungang taglay ng aking ama, ay agaran din naman ako nitong pinakuha ng mutya. Mutya ng saging ang nais niya para sa akin upang maging magaling akong antingero balang araw. Matinding paghahanda ang ginawa namin noong mga panahong yon upang makuha ang mutsyang nais ng aking ama para sa akin. Manalangin ka lang lagi, Budoy, ah. Huwag mong kakalimutan na kailangan mong tapusin ang iyong debosyon upang handa ka sa pagkuha ng mutya ng saging. Wika ng aking ama habang ako ay naghahanda sa aking gagawing debosyon. Opo, tay. Sagot ko naman sa kanya. Matapos yan ay sinabayan ako ng aking ama sa pagdarasal. Halos abuti na kami ng gabi nung mga oras na yon dahil sa aming mga ginagawa. Nang sumapit na ang mahal na araw ay alam na ng aking ama na handa na ako sa gagawin naming pagkuha ng mutya. Nasa likuran lang ng bahay namin ang saging na pagkukunan namin ito. Ayon sa aking ama, na hindi lahat ng saging ay merong mutya. Magkakaroon lamang ng mutya ang saging kapag merong nilalang na naninirahan dito. Maliban pa dyan ay dapat wala ding katulad ang saging na pagkukuhanan nyo. Ang pinagkuhanan ko ng mutya ng saging noon, pinuno, ay isang saging na kulay pula ang bunga nito. Sumapit ang gabi at lumabas na kami ng bahay para tumungo sa aming kasagingan. Walang pag-uusap na naganap sa pagitan ko at ng aking ama nung mga oras na yon. Maniwala ka o hindi, pinuno, pagdating namin sa sagingan ay agad din naming nakita ang tagapagbantay nito. Kasing taas yon ng saging na parang aswang kung titingnan. Dahil sa matatalas nitong kuko at malakambing na mga paa. Meron din itong sungay at malaki ang katawan. Nagsisitalasan rin ang pangil nito at patulis ang disenyo ng tenga ng nilalang na yon. Nang makita namin yon, ay agad itong sumugod sa amin na merong pagnanais na patayin kami. Agad naman itong sinugod ng aking ama upang sanggain ang pag-atake nito. Budoy! Mutya lang ng saging ang pakay mo. Ako nang bahala dito. Wika ng aking ama habang nakikipaglaban sa nilalang na yon. Matapos kong marinig yan ay agad ko namang tinahak ang daan kung nasaan ang saging na tinutukoy ng aking ama. Pagdating ko sa lugar na yon ay nakita kong merong isang malakristal na bato ang nakalitaw sa ilalim ng puso nito. Akala ko, pinuno, ganun lang kadaling kunin ang mutya ng saging, pero hindi pala. Dahil nang akmang kukunin ko na yon, ay biglang merong sumapak sa akin nang hindi ko namalayan. Di ko nakita kung anong nilalang yon, pinuno. Basta ang nangyari ay pinagsasasapak lang ako nito hanggang ako ay humandusay sa lupa. Nang makita ito ng aking ama ay agad niya akong pinuntahan upang tulungan. Gising! Budoy! Sigaw sa akin ng aking ama habang pilit akong pinoprotektahan. Matapos yan ay agad ko rin namang tinakbo ang kinaroroonan ng lumilitaw na batong yon. Nang marating ko ito ay doon ko napansing pinagtutulungan na ang aking ama ng mga nilalang na naroon. Nang makuha ko na ang batong yon ay biglang nilamon ng lupa ang mga nilalang na nagsilitawan. Nakapikit pa ang aking ama na lumalapit sa akin upang maiwasan ang basag mutya ayon sa kanya. Matapos ang kaganapang yan,
ay umuwi na kami ng aking ama sa aming bahay. Paika-ika pa yon dahil sarami ng bugbog na kanyang sinalo para lamang makuha ko ang mutyang yon. Hanggang ngayon, Pinuno, hawak-hawak ko pa rin ang mutya na kung tawagin ay puso ng saging. Ikatlong karanasan kay Ricky. Hay Pinuno, itago mo na lang ako sa pangalang Ricky. Nais ko sanang ibahagi ang kwento ko at ng aking karanasan bilang isang mangingisda at mamamana ng mga lamang dagat. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, naganap ang pangyayaring ito noong taong 2003 sa isla ng Delgado sa Masbate. Malayo ito sa mismong Masbate, Pinuno, dahil nasa parte na ito ng lugar ng Kalanay. Baka isipin nyo Delgado ito ng Cebu, pero hindi po, dahil meron ding Delgado ang lugar ng Masbate. Itong mga panahong ito, ang aking ipinamumuhay sa aking pamilya at mga anak ay pangingisda. Yun din kasi ang nakagisnan kong trabaho, Pinuno, kaya wala akong ibang pagpipilian kung hindi ang mangisda. Ang iba kong mga kapatid ay nakapagtapos ng pag-aaral. Samantalang ako, mas pinili kong tahakin rin ang landas na kinagawian ng aking ama. Pangingisda rin ang aking ginamit upang mapagtapos ng pag-aaral ang aking mga anak. Ang bunso ko rin ang gumawa ng kwento, kaya pagpasensyahan nyo na kung hindi maayos ang pagkakasalaysay. Walang ni isang tao ang nakakaalam nito dahil nag-iisa lang ako noong nangyari ang aksidenteng ito na halos hindi ko makalimutan kahit pilit ko na itong tinatalikuran. Umpisahan na natin. Isang araw, masigla akong nag-aayos ng aking gagamitin sa pangingisda. Halos araw-araw kasi ang pangingisda ko noon, Pinuno, para lamang may pambili kami ng bigas at pang-ulam sa bawat araw na lumilipas. Ayoko rin kasing patulungin ang aking pangatlong anak na lalaki dahil gusto kong makatapos yon ng pag-aaral kahit papano. Sila na lamang kasi ang pag-asa ng pamilya ko upang makaahon sa kahirapan. Be, alis na ako maya-maya ah. Pakihanda na ng baon ko. Wika ko sa aking asawa pagkatapos kong mailigpit ang gagamitin kong mga lambat. Matapos kong makapagligpit ay agad ko din namang tinungo ang dalampasigan kung nasaan naroon ang aking ginagamit na bangka. Tinanggal ko muna ang tubig sa bangka kong gagamitin bago ko yon hinila sa dagat. Ilang minuto lang ang lumipas at tuluyan na nga akong nakaalis sa aming lugar nun, Pinuno. Bale, hindi muna ako dumaan sa isla ng El Gato. Gawa ng nais ko munang puntahan ang isang lugar na alam kong maraming isda. Pagdating ko sa lugar na yon ay magbabandang 11:00 na. Medyo may kalayuan kasi yon. Pero pag nakarating ka roon ay malapit na lang ito sa Delgado. Pagkarating ko doon ay agad ko namang nilatag ang aking lambat sa pagbabaka sakaling meron akong mahuling isda. Siguro, mag-iisang oras din ang paghihintay ko roon, pero wala talaga akong nahuling malaking isda. Isang pusit na maliit lamang ang nahuli ko nung mga panahong yon. Tamang-tama na yon para sa pananghalian ko. Hindi ko na kasi niluluto pa ang pusit kapag nakakahuli ako nito. Mas masarap at matamis kasi yon kapag kinain ito ng hilaw. Nang naiahon ko na ang lambat, ay agad din naman akong tumungo sa Delgado. Doon na ako kakain ng pananghalian. Meron kasi akong isang batong kinakainan roon sa tuwing ako ay nadadapo sa lugar na yon. Alam nyo, Pinuno,
Ang islang yon ay napakaraming ahas na nagsisipuluputan sa bawat bato at punong naroon. Nasanay na ako sa mga yon dahil hindi naman nangangagat ang mga ito o nanunuklaw. Parang tinitingnan ka lang nila habang nanghuhuli ka ng mga isda. Kung matatakotin ka sa ahas ay hindi mo nananaising puntahan pa ang lugar na yon. Bukod sa ahas, ay napakarami ring kuweba roon. Magandang maligo sana roon kung walang mga ahas dahil sa malalim na bahagi ng tubig doon kahit nasa malapit lamang ng isla. Balik tayo sa kwento. Pagdating ko sa El Gato ay agad ko namang binuksan ang aking baong kanin at ulam. Kinuha ko rin ang pusit na nahuli ko upang masihan ako sa aking pagkain. Habang kumakain ako nung mga oras na yon, ay bigla akong nakaramdam ng kakaibang presensya sa paligid. Animoy, merong nilalang sa lugar na yon, maliban sa akin. Di ko na muna yon pinansin, Pinuno. Gawa na rin ng hindi ko na matiis ang aking gutom. Nagpatuloy lang ako sa pagkain noon hanggang sa napansin kong paulit-ulit na lamang ang aking naririnig. Yung boses, parang kumakanta sa loob ng kuweba na sinasabayan ang ritmo ng kanta sa bawat paghampas ng alon. Nang pansin kong kakaiba na ang aking naririnig, ay dali-dali kong pinaandar ang aking bangka upang hanapin ang lugar kung saan ang gagaling ang tunog. Umikot ako sa isla ng Del Gato hanggang sa marating ko ang isang kuwebang medyo nakatago na dahil sa mga nakababang baging na nabubuhay roon. Nang makalapit ako dito ay dahan-dahan kong hinawi ang mga baging at laking gulat ko na lamang nang makakita ako ng isang nilalang na bagong-bago sa aking paningin. Maniwala kayo o hindi, ang nakita ko noong mga oras na yon ay isang babaeng merong kadena sa kamay at paa at nakasuot yon ng isang malaking hulmang ulong bakal na napakakapal. Itim na rin ang balat nito at parang napakatagal ng panahon ang ipinamamalagi roon ng nilalang na yon. Paghawi ko pa ng isang baging, ay napansin kong tumingin na yon kung nasaan ako. Dahil sa sobrang takot ko sa nilalang na yon, ay hindi ko na ipinagpatuloy ang paglapit rito. Agad kong pinakaripas ng takbo ang sasakyan ko upang agarang makatakas sa lugar na yon. Di pa nga ako nakakalayo, ay narinig ko na naman ang nilalang na yon na sumisigaw na parang pinaparusahan. Maaaring simpleng sigaw lang yon pero para sa akin ay nagdulot ito ng matinding kilabot at takot sa aking pagkatao. Isipin nyo na lang, napakalayo nyo na sa isla tapos rinig na rinig nyo pa ang pagnanangis at paghihirap ng nilalang na yon. Wala akong kaide-ideya sa kung anumang nilalang ang aking nakita noong mga panahong yon. Alam ko din sa sarili ko, Pinuno, na hindi ako pinaglalaroan ng aking mga paningin nang minsan kong masilayan ang halimaw sa isla ng Del Gato. Hindi ko sinisiraan ang lugar na yon at tanging karanasan ko lamang ang aking sinasabi sa kwentong ito. Minsan, Pinuno, pumupunta pa rin ako sa lugar na yon pero hindi na kagaya ng dati na tumatagal ako roon. Minsan dinaraanan ko na lamang ang islang yon upang puntahan ang isa pang lugar na pinangingisdaan ko. Hanggang dito na lamang po, Pinuno. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ko ang totoo kong kwento. Naway magustuhan niyo po ang kwento ko tungkol sa isla sa Masbate na kung tawagin ay Del Gato.
Okay, hindi na muna ako magbibigay ng mga opinyon. Kayo na munang bahala. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.